Lagay mo yung money nyo. Gamit ko. Baka, sabi ng bossing ko, baka scam na naman yan ha. Hindi nga ito scam. Matigas Baka na naman, tatakbo naman matigas. kayo ulit. Ano kasi na eh? Matagalan. Wow! Ang lang, boss. Ba't ang mingaw dito? Sobrang mingaw. Mapaka. Boss. Mingaw dito. Kumusta nga pala yung inchik na niloko natin, buddy? Iwan ko, boss. Ay, kutakin natin. Sige. Ano bang number nila? Alam mo, boss. Sabihin mo, magkita tayo sa hideout nila. Hello? Hello? Sino to? Yung nangloko namin noon? Oo. Pwede ba ulit tayo magkita sa hideout? Sige. Oo. Totoo na tong ano namin, ibibinenta. Oo, di na to asin. Oo. Saan? Doon. Oh, sige. Pumunta namin dyan. Sige. Gari man ga. Anong sabi nila? Doon daw. Sa kanto? Oo. O sige. May kinayang si telepono ko. Punta na tayo, boss. Punta ka dyan. Kasi kapoy kong baklay. Sige. Boss! Tumaba na ako kasi lamador ka kasi. Tara. Dito yung sinasabi mo, hideout. Oo, dito daw. Sabi nila. Wala dito sila ha. Ayun na nga sila oh. Ayun na putang ina ito oh. Richard! Hey, long time no see. Gargo, yung ganda. Gargo ba kap? Anong sari ka? Sige, Victor. Hindi ka. Boss! Kaya kapag gagabal ka. Gari ka. Hindi kami pumunta dito para magkipag-away. Pumunta kami dito para magbate sa inyo. Kasi meron na kami stock na ano. Dere. Gargo mo ito. Sabi ng bossing ko, baka niloko na lang kami ulit. Hindi. Dito nilo. Dito na ako. Totoo na to. Asan na yung ano? Ano ha? Ako na dala. O, pumunta ka doon. Kunin mo doon. Kasi nag-aantay na sila. Kapag naman Totoo nga. Sabi ng bossing ko, baka scam na lang ulit. Hindi, ito yung scam. Pumunta Kunin ko na. Kunin mo na doon, bali. Meanwhile, Sabi ng bossing ko, batang tagal daw, baka scam na lang ulit. Pag scam to, papatayin ka namin talaga. Magantay lang kayo. Sabi niya? Sabi niya, baka scam na lang ito to. Hindi nga ate, scam. Pumunta na yun. Doon. Atin na. Sige. Antay lang kayo, mga lord. Oh, ito na. meanwhile, Ito na. Yan na. Sige, kayo makantay. Dagi kayo, ha? Oh, ito na. Ito na yung sinasabi namin sa inyo na, ano, Hindi na yan asin. hindi na ito scam. Matigas nga lang. Money, nasaan ba yung money nyo? Ha? Pera. Mamaya na, kunin ko. Oh, sige, kukunin mo, baka batam. Bilisan mo ha. Saan mo, ha? Papasapak kita sa bulbul. Patatagal na, ha? Oh! Gari ba? Ito na ang money namin. Sige, ito na. Lagay mo yung money nyo. Gamit ko. Baka, sabi ng bossing ko, baka scam na naman yan ha. Hindi nga ito scam. Matigas Baka na naman. tatakbo naman kayo ulit. Ano kasi na eh? Patagalan to sa ano, sa Freezer ano? freezer namin. At bubo ka ba? Freezer niya sa buo. Ang ina mo. Oo nga. Sorry. Oh, lagyan mo dyan yung pera. Boss, gano'n mong gagad ko ba? Sabi ng bossing ko, Tikman nyo kung... titikman ko raw. Oh, sige, tikman nyo. Tikman mo. Tingnan boss, gano'n gagad ko. Oh, tikman mo, baka di ka maniwala. Tikman mo. Okay na. Tara, Ano ilan ba yan? Presyo namin yung 20 mil. tama-tama ang dalang kong pera. Oh, ilan ba yan? Sige. Hindi kayo yan? Oh, ako na mag... Ano? Bilangin mo. 1, 2, 3, 4. Kulang to ng ano? 8 mil. Oh,
Babalik lang kami. 18 Pag mil. na, ano to? O sige, Sige. contact mo lang yung number namin. Hindi, buto pa. Ikaw pa, tapang. Oh. Tako na lang yun Contact mo lang yung number namin ha. Oh, sige, sige. Sige, Wala sige. kami. Tangin niya. Wala na kami. Berit. Money, money. Nyara ka, Bar, kabar.